afternoon. Yung partner ng side ko sa tungan. 5'1" ang height ko. 140 pounds. Kanina, ang gospel, walang kami sasabog kayo lang po kami. Ang gospel kanina, nag-travel si Mary, halin sa Nazareth pa in Karim. Ang in Karim is 120 kilometers sa Nazareth to in Karim. Nagabusong si Maria, 2 ka bulan. Kagi mo na, gabusong, lakad. 2 ka bulan, nagabusong si Maria. Pero nga, wala sakit kapoy. Pangod sang joy. Pamuna lang kung nalipay ka, di ka kapuyot. Sampon, makapasara ka sa board exam, di ka man matuyo. Di ka tuyo ka, di ka man matulugan kay sobrang kakalipay. Ganyan yung nalagay kapoy. Si Maria, pangod sobrang kakalipay. 120 kilometers. In travel, kung wala sa muna, 120 kilometers halin sa Inkarin. Halin sa Nazareth, Inkarin. Pero kung dahil talan, wala sa kapoy, ay gusto yung share ang joy. Kani ang Christmas is share of joy. In-share ang joy kay Elizabeth. Wala sa kapoy. Wala na ito ng joy, J-O-Y, Jesus, others, and you. O sa likod, unahon si Jesus, ikaduwa ang others, ikatatlo lang ikaw. O sa likod, para ma-feel mo ang joy sa Christmas, unahon mo si Jesus, ikaduwang others, ikatatlo ikaw. Para maging happy ikaw. Yan ang muna, that is my message for Christmas. First, Jesus, second, others, and you. Let us celebrate Christmas with joy. Thank you. Thank you, Father. Ano ba ito, Jay?